Sandali, ano piliin mo? Isa lang ka bilog. Ano kaon mo? Hotdog. Hotdog mo? Imo yung mama. Doda mo pala isip. Isa lang ka bilog mo? Saging kay ubos na niyo. Kuka ako ng saging. Imo gusto-gustuhan. Nagka sa isa lang ka bilog. Hotdog man na ino. Hotdog man. Mahilig. Grabe ito mga mahilig sila sa hotdog. Ang baboy yan. Wala sa isa sa hotdog. Tadi mo? Isa lang sa isa. Ano yung ano ka? Hotdog man? Ba wala mo? Puro hotdog, ilagali nga kulot mga nalamian. Di ba ang itlog na lang hotdog? Shoutout sa iyo, te. Hindi. Shoutout sa mga managluto. Hello! Mga nagluto! Shoutout sa iyo. Lalas mo na lang. Kamu na mga kulot, practice ka mo sa babaon, antes ka mo magsuba-suba. Hindi ka mo maglangulango sa mula. Hey, say hi, Anay! Shoutout na sa tita na muna. Shoutout na sila. Hello. Te, shoutout sa iyo, te. Hindi. Shoutout sa mga managluto. Hello! Mga nagluto! Mga magwapa, ang mga dalaginding ta. Kayo ka lang sa gisa. Pagdating sa subanay, palpak ka. Ari akong gina mga kulot-luto araw na do hilaw pa sa tsura ko. Ari ay titayaw na muna yung saktong pagluto Akong ginayawan ko ka luktok tiga tapik na. Tagali ga ako maluto ni sao. Kas naman lang. Makakas mo na lang sa gali gadala na lang yung unod ya. Akong ginagi pag puksi ko pa yawan ko. Sinang... Ano mga kulo to? Ang bangros. I-pastar tala sila nga pastaran. Pero kay mga budol fights no? Na. Amo na nila pastaran sa budol fight. Shout out siya. Susulot na lang ang vegetable para kuha ng sabaw yung mamis. Kaya ganun pa ba yan? Taka diyan, pas ubos ka pa di katapos. Laban-laban yun yun, no? Kita mo daan sa ilang silot daan. Damo niya. Kung wala kami nga guys, pa makakal sa ang kuhandaan pansi. Finished product na muna. Silot ari sa... Nan! Amo na kalibot or pari. Ay, dapat amo na ito yan. Dapat tong. Ay, ako na ito may diyan. Isa ka sa kalibot na po. Ay, yan. Isa ka na yan. Bakit ka po? Ati, alam mo ito ka
Sana ulang ba? Okay na? Team Jello. Call center dala sa Dabulianos sa festive no. Ilan ni team building subong malima na sila may plano sila na budol fight. Bakit mo maalam sa agent ko kabalik nag-design? Magkaon ka sa dali ano piliin mo isa lang ka bilog. Ano kaon mo? Hotdog. Hotdog mo. Imo yung mama. Dudamo pala isip isa lang ka bilog mo. Saging kay ubos na niyo. Kung ako ning saging. Imo yung gustuhan ka sa isa lang ka bilog. Hotdog man na Hotdog. Hotdog man. Mahilig. Grabe ka mga mahilig sila sa hotdog ha. Ang baboy yan. Wala sa isa sa hotdog. Tadi mo, isa lang sa isa. Ano mo yung gana, pili, hotdog man, ba wala mo. Puro hotdog, ilagali nga na makulot, malalamian. Ang itlog, wala gimana nagpili. Di ba ang itlog na lang hotdog? Mga kakulat, may mga sugal, gali dari subong lang, may pare. Pare, sila ito. Leader. Ikaw parang na. Makita niyo kita. Dagat sa... Amon nga mga sakayan, kapangarkilala sila kung gusto nila nga magpalawod. Tapos kilala mo nga magyala nga mo sinao. Antes makasakay ka sa sa ilang sa amon nga antes ka mo makasakay sa amon nga dako nga mga pambot, mga barko. Ako sinaanggap pa nagdiya mga kakulot no. Pinapapark ko lang na kay mainit ang simpo. Wala ko sila palayag. Finished product na muna. Okay na. Wala pa.